natatakot pa rin ako. Ay, it's scary? Okay, no. Don't look back. Where are you going? Uy, si Chris? Eh, DJ! Matapang si Chris, no? Grabe naman si Chris. Hindi siya takot, no? Matapang ni Chris, wala? I don't want to lose. Can you have music? I don't want Wag mag-jump, uy. Wala. Chris! Siya lang naman ang nag-jump. Yeah, wag kayong dalawa kasi. Ang tapang ni Chris. Kaya nga, takot ako Picture. pumunta. Picture yan. Oo. Ang tapang ni Chris. Oh, nilockdown siya, oh. Wala, hindi siya natakot. Takot ka? Of course. Go! No? Go! You go. I'll take your photo. Sige No, na. you go. You go. Grabe si Chris, di natakot. Oh, tuwang-tuwa siya. Oh, see? Chris! Grab, take a photo. Chris! Hey! Doon ka kaya sa harap niya. Ikaw ang mag-adjust. Ako na lang mag-adjust. Si nanay niya sa likod mo, Sol. Sol, sa likod mo si nanay niya. Asan ba talaga kayo? No. Pwede mo pa picture kami mamaya? Kunin niyo yung hair niya. Chris! Ay, haray! Naka-video ka pa. Okay, join mo na. I can go there. Please come here first. Hindi kasi pa yan sa gitna. You scared? This is video. Okay? Video ha? Oh, nagbubukan siya. My God. Chris! Chris! Come here, Chris. Don't go away. Tapang talaga ni Chris nito. Oh, so? Chris is very... Mag-video ka? Yeah. Magsasabi kami na. Welcome to Jump and Travel. Okay. 1, 2... Hindi, wag ka mag-jump. Scary yan mag-jump. Huwag ka mag-jump kasi may nakaupo. Okay, wag na lang. Okay. Itaas mo lang ang kamay mo. Yeah. Okay. Okay, be careful, anak. Be careful. Don't jump. You're not allowed to jump. Welcome to Jump and Travel Tours. Hindi ka talaga nagbantay. Kasi, oh... Chris, come here, Chris. Ang ano? Walk, baby. Come here, baby. Ilang elephant? How many elephant can carry? Five? Yeah, nakawal ka na photo.